Hi guys, welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, I'm going to teach you how I edit and create my YouTube thumbnail. And kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na gagawin ko. So guys, ang gagawin natin is ituturo ko sa inyo kung paano ko edit yung YouTube. So, ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano ko in-edit yung YouTube thumbnail ko using one application lang. So, ang ginagamit kong application sa pag-edit ng thumbnail ko is PICSART. Yun lang ang ginagamit ko guys, and the rest kung may mga ibang application pa kong ginagamit like Fonto, mga ganon. So, pero ang madalas kong ginagamit is yung PICSART guys. So, without further ado, let's get started! So, hi guys, nandito na tayo sa screen natin. So, ayan, marami akong mga photo editor, pero ang madalas kong ginagamit sa pag-edit ng thumbnail ko is yung PICSART. So, once na-open mo na yung PICSART, just click the plus and all photos and mag-select ka ng background na gusto mo. So, I prefer na background is white. Ayan. And guys, para magkasya siya doon sa YouTube thumbnail natin, ika-crop lang natin siya sa YouTube size. Ayan. So, once na-crop na natin, apply. And mag-a-add ka lang ng photo na gusto mo. So, pipili ka ng gusto mong photos na gusto mo i-add. Select example, this one. Ayan. So, ganyan na yun siya guys. Ang gagawin natin is i-cut out natin. Click lang natin itong maliit na tao. Ayan. Tao. Alright. So, save. Ayan. So, adjust lang natin. So, pwede ka rin maglagay ng border. Okay. Depende sa'yo kung anong gusto mo kulay na border. Ayan. And then, apply. And pwede ka ulit maglagay ng photos na gusto mo. Example. Ito guys, na-cut out ko na ito. So, yan. Cut out ko na siya. So, na-cut out ko na yan siya. Lalagyan ko lang din siya ng border. Alright. And then, apply. And maglalagay lang tayo ng text, like example, my first vlog ever. Depende sa inyo guys kung anong gusto nyo style. Basta ganito lang ako mag-edit. Lagay lang dyan, simple lang. Ayan. And then lagyan tayo ng shadow. Alright. Apply. Tapos, maglalagay lang ako ng mga something dyan. Kung anong ilalagay ko. Like example, maglalagay ako ng text. Sa text, ilagay natin dyan yung subscribe button. Ganyan. Subscribe button. Pili ka lang ng gusto mo. Lahat ng subscribe button dito guys is free. So, yan, pipili ka lang. Tinilagay lang dyan. Ayan. And then, habang lagyan natin, pwede ka pa maglagay ng magdagdag ka ng mga kung ano-ano dyan. Mga kineme, chichiborichi. So, example, ito lagyan lang natin dyan. Ayan. Lagyan lang natin. Ayan, tapos apply.
Tapos, pwede ka ulit maglagay ng photo. Depende naman sa inyo kung ano yung content nyo para makagawa kayo ng thumbnail. So, ito sample lang kasi ito, guys. So, ang gagawin natin is ika-cut out natin yung picture. Ayan. So, ayan, na-cut out. Yan, once na-cut out na siya, guys, pura na natin itong lagpas. Okay. So, save. Okay, tapos lagay lang natin siya dyan. Ayan. Ganyan lang, guys. Then apply, okay na siya. Pwede na natin siyang ilagay sa YouTube thumbnail. Okay, and save. Ganun lang ako mag-edit ng aking thumbnail. It's just a picture. So, ayun guys, ganun lang kadali ang pag-edit ng thumbnail sa PICSART. Ganun lang kasimple. In just one application lang, which is PICSART. Ayan. So, by the way guys, yun na lang muna pala for today. So, kung bago ka pala sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa mga videos and tutorials na gagawin ko soon. And thank you!